Bastos ka, ha? Nakakasuhan talaga kita. Susunod. Sir, wala akong kayong prueba. Kaya please, hayaan niyo na kami. Kaya ako ka na. Karala. Sabihin ko sa na John, doon, ligtas ka. Hindi na ako mapahal na bumalik pa sa pagkako ng Verigoro. Matagal ka na nagsasakit mo para sa Panginoon mo. This time, piliin mo naman ang sarili mo. Alright. Take care of you. Sir! Sir! Rosita! Sir! Saan ka ba nanggaling, ha? Nag-anak. Anak ni lahat. Akala namin napahamak ka na. Hinanap ka namin sa proseso. Nandun nga, sir.